Like a Hellcat. Yan, start tayo sa paggigisa ng onion. And then after that, yung garlic naman. Make sure na maayos yung pagkakaluto and then isunod yung kamatis. Siguraduhin din natin na lutong-luto yung kamatis. Ihana yung manok. Don't forget ginisa mix, patis, and pepper. Lagay mo na rin yung tomato paste and then 1/4 cup ng water. And then, saka mo takpan. Again, wag haluin. Lagyan mo din ng butter pag okay na. Add green tea.